Ngayon po ay magpapalit po tayo ng brake pad. Brake pad po sa harap at sa likod. Bali, 4 yung papalitan natin. Ito po yung brake pad sa unahan. At ito rin po yung sa likod doon. Yan po yung mga papalitan natin. Tapos, buksan po muna natin yung receiver sa brake fluid bago po natin i-press yung piston. Sa pag-press po ng piston, gumamit lang tayo ng tools pang-press. Yan po yung brake pad na ilalagay natin sa caliper. Pagkatapos natin ma-press yung piston, ilalagay na natin yung brake pad. Ganyan lang po mga bossing ang tamang paglagay ng brake pad. Tapos, bago pa natin balik yung caliper. Kakasya na yan mga bossing kasi na-press na natin yung piston. Tapos ibalik natin yung bolt. Pagkatapos natin mabalik yung bolt, siyempre higpitan natin para hindi mahulog. Yan mga bossing, okay na yan mga boss. Ganyan lang po magpalit ng brake pad. Tapos saka pa natin ibalik yung gulong. Pagkatapos natin lahat malagay yung brake pad mga bossing, bago po natin patakbuhin ang sasakyan, i-bomba muna natin yung brake pedal para yung piston na press natin kanina ay lumapat doon sa bagong brake pad. Pag tumigas na yan mga bossing, goods na yan.